cloudy, 1 or 2 light rain patches tomorrow, bright periods during the day. Temperatures will range between 18 and 22 degrees. Light to moderate easterly winds, fresh offshore at first. Relative humidity stands at 76%. For the outlook, warm during the day and visibility relatively low in some areas on New Year's Eve. Windy on New Year's Day, cool in the morning and at night midweek next week. And that's the weather from Metro Plus, your connect. Drinking any type of alcoholic beverages, such as beer, wine, and spirits, can affect your health and increase the risk of various types of cancer, including cancers of the oral cavity, pharynx, larynx, esophagus, liver, colorectum, and female breast. When it comes to cancer risks, there is no safe level for drinking alcoholic beverages. The more alcohol you drink, the higher your risk of cancer. Rethink for health before you drink. Ang opinyon ng programang ito ay mula sa host at ang kanilang panauhin at di nangangahulugang opinyon ng estasyong ito, Metro Plus AM 1044. 6 minutes past the hour of 8 o'clock, and this is your final Friday edition ng 2023. Magkakasama po tayo hanggang alas 10 ng gabi. This is the main edition. Kuya Mike niyo po, DJ Jin, DJ McCurves. Magkakasama po kami tatlo sa araw na ito on the final stretch of what we call 2023 Goodbye on a Friday. Mga kasamahan po natin sa araw na ito, maraming salamat sa inyong pakikinig sa ating programa. We're gonna be with you all the way till 10. Pagbati po natin sa lahat ng ating mga kasama sa iba't ibang parte ng daigdig. Umpisahan po natin sa North Pole, North Central South America, kabuuan po ng Europa. Ang mga kasamahan po natin sa Africa, gitnang silangan, kabuuan po ng Asia, sa Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, mga karatig na mga isla, New Zealand, Australia, and down under sa South Pole. Pagbati namin sa inyo ng magandang gabi, magandang hapon at magandang umaga. Ito po ang PTS, PinoyTayoSanman, dito po sa ating programa sa pamamagitan po ng pagbibigay sa inyo ng mga balita at of course, ang ating 8 araw na forecast para sa darating na mga araw sa bagong taon. Umpisahan po natin bukas, Sabado at 30 na po bukas. Inaasahan na ang ating temperatura ay nasa pagitan po ng 18 to 22 degrees. 31st ng Disyembre, halos magkasing tulad po ang ating temperatura. Bahagya lang po siyang mataas ng 2 antas. High of 24. Humidity po ay nasa pagitan po ng 60 to 85%. 1 a 2, makakaranas po tayo ng bahagyang maulap ang panahon, ngunit ang tingkad po ng sikat ng araw. Inaasahan ang temperatura po natin ay nasa pagitan po ng 16 hanggang 20 antas sentigrado at ang humidity po natin ay nasa pagitan po ng 65 to 90%. Tuloy-tuloy po tayo sa susunod na 4 na araw. Bagong taon na po ito, taong 2024. Umpisa naman po natin sa A3, A4, A5, A6. Giniginaw po. Nagdidikit-dikit po yung aming mga mga shades po namin. Inaasahan 21 ang pinakamataas po natin sa darating pong 4 na araw mula A3 hanggang A6. Bahagya pong makulimlim ang panahon, ngunit makakakita po tayo ng bahagya ding pong pagsikat ng araw. Mas makulimlim po ang panahon sa A6. Inaasahan ang pinakamababa po nating temperatura ay 16 antas sentigrado. At ang humidity ay mananatili po sa 55 at mataas na 85%. Yan po ang ating kalagayan na panahon sa darating pong nalalabing 2023 at papasok po sa 2024. Okay, so sa araw na ito, kung sino man ang nagse-celebrate or
nagsasama-sama kayo ito sa darating na linggo. Wala na kasing extra no na day sa darating na linggo, hindi kagaya ng pag-Christmas meron tayong boxing. Di ba? The day after New Year. Oh, pero the day after New It's Year. the first, Ados ba is holiday? Hindi na. Balik na tayo, tama ba? Yeah. Kasi the first is Monday eh. First is Monday, yes. So, pagdating ng Ados, may pasok na. Yeah. Kayo. Ako pala meron. Kayo. Ako pala madaling araw pala ako noon. I forgot. Buti na lang nalaman ko na Martes yun. Baka mamaya pagising ko, may pasok pa ako. Anyway, sa lahat sa inyo, dahil kayo, lagi kayong merong holiday. Kami po dito, Wala ho kaming holiday. Hindi uso dito yun. Hindi namin sinusunod yung statutory or banking holiday. Wala di ba? Oo. Hindi Minsan nga, nagka-countdown ako nandito eh. Oo. nga, no? Totoo. Before, diba? That's true. 10-9 this year naman hindi. Sure. I have 1 hour to get home. Hindi kasi nga dati kasi tayo nag-11 hanggang tayo. 1. Hanggang 1. Hanggang 1, Hanggang yes. 1 siya before. So ngayon wala na ho yun. Was na. Baka sa susunod na taon, 6:30 na ho kami gumisa. habang nagkakaedad ho kami, umaaga. Oo. Sa susunod na pagising nyo sa umaga, oy, 6 o'clock na ng umaga, gising na ho kayo. Oo, kami na yung maingay. Oo. Di ba? Malay nyo. Kasi Okay naagahan din na namin yun. siya, 7:30 ha? Okay din yun. Tayo yung nanggugulo ng umaga nila. 6:30 p.m. kasi. Ang ano? PM ba? Hindi ba AM? Hindi, sa umaga. Sa umaga? Hindi. Sa umaga yung iniisip niya eh. Hindi, pero sinabi ko nga noon, baka sa susunod na taon, baka mag 6:30 na kami. Hindi, And para then tayong slowly. Ramadan di ba? Oo. Palapit tayo ng palapit, umaakyat yung oras namin. Oo. Baka mamaya 6:30 ng umaga, gising na ho kami. Kayo na lang. Kasi ito mismo, kasama ko na saksi na ho kayo, sinabi niya, hindi daw siya morning person. Oo. Wala na, hindi na tapos nang maliligayang araw natin noon. Totoo. Kasi inadmit niya na hindi ho siya magigising nung maagang maaga, di ba? Kaya ko naman. Kaya. Kaya Ko sa kaya, pero ayaw. Ayaw. Oo. Huwag. Yun na yun, kasi ayaw. Okay. Gusto lang natin paalalahanan ng ating mga kasama, lalo na kung kayo po'y bibigyan ng pagkakataon na lumabas sa bispiras ng bagong taon. Magkakaroon po ng iba't ibang anong tawag dito? Lugar na maaaring magsara na po as early as 6 p.m. Okay? So, kailangan alamin niyo po kung ano yung mga lugar na may mga road closures. Dahil babalik na naman po yung fireworks, di ba? Yes. So, yung road closures and crowd management, okay, ay papatupad. Simula po ito ng New Year's Eve itong New Year's Eve, wag natin i-considera yung Chinese New Year, malayo pa yun ha? New Year's Eve, at ito'y balita mula sa mga kapulisan. Ang mga kalye sa West Kowloon, sa Museum Drive, Canton Road, Kowloon Park Drive, okay? Nathan Road, Chatham Road South, Salisbury Road, at saka yung Hungham Bypass. Isasara na po yun sa ganap na alas 6 ng gabi. Bago po yung fireworks display. Ibig sabihin nun, wala na pong sasakyan ang dadaan dun sa pedestrian traffic na siya ngayon. Ulitin lang natin, Museum Drive, yan yung sa Chimsacho East. Canton Road. Museum Drive sa West Kowloon pala yun. Canton Road, yung kabuuan po ng Canton Road, which is basically sa TST. Yung southbound ng Kowloon Park Drive. Okay? Yung Nathan Road, ang Nathan Road yata until hindi naman naabutin. Siguro hanggang Jordan lang siguro yan. Nathan Road. Siguro TST. TST to Jordan. To Most likely. Normally, yeah. Nathan Road kasi buong yun, until Prince Edward yun. Correct. Yeah. So hanggang lang po siya, hanggang malamang Jordan. Yeah. Chatham Road South, Salisbury Road. Salisbury Road is from
ano yan, Rosary Church, di ba? All the way down to K11 Museum. Kasama din dyan po ang Hungham Bypass. So, mula po yan dito sa atin sa Wampo, patungong Chimsachoy East. Ang malalagyan nyo na lang po siguro dyan is yung promenade. No, na pwede kayong maglakad. So, wala na pong road traffic sa ganap. Magsisimula po ito, sasara po nila ng 6 p.m. Okay? Umpisa po ng 6:30 p.m. Yung mga kalye na malapit po sa Star Ferry Bus Terminus, which is bus terminus niyan nasa Star Ferry, tama? Sa TST? TST, no? Yes. Kasama po dyan yung Kowloon Park Drive, isasara na rin po. 30 minutes after na nabanggit po nating lugar. Para po maiwasan po yung paninikip ng mga tao sa loob po ng designated areas. Simula po ng 11:45 ng gabi, isasara na rin po ang westbound Austin Road as well as Canton Road. Nabanggit na natin kanina yan. Nathan Road, Granville Road, Kimberly Road, sa labas po ng China, Hong Kong City. Kimberly Road sa likod ng China. Okay. Ito naman po, yan yung nabanggit po natin sa Kowloon. Yep. Sa lugar naman po ng Wan Chai, yung Expo Drive East at yung North Expo Drive, sa labas po ito ng Golden Bauhinia Square. No? Kasama na rin po yung pick-up and drop-off sa area na yon, ay maghihinto na po siya simula 7 p.m. hanggang 1:30 a.m. on New Year's Day. So, laktawan na po natin, Bisperas, all the way till New Year's Day. Simula naman po ng alas 9:30 ng gabi, road closures ang ipapatupad sa may Central at Eastern District. Parte-parte po ito. Kasama dito ang Central Ferry Pier, yung road sa labas po ng Tamar Park, yung East Coast Park. Saan kaya yung East Coast Park? Bago yun. Sa may East Coast. At yung Heng Fat Street on Tin Hau. Oh, okay. Alam mo yun? Malapit ako din. Malapit ka doon. Gagawin din, ikukordon din po nila ang Jaffe Road, Wan Chai. Lockhart Road sa Wan Chai. Tapos yung Wharf Road at Tung Shui Road sa North Point. I think ito yung malapit sa Star Ferry. Yeah, sa ferry yung area. sa Sun Ferry. Sun yung Ferry. North Point Ferry. Yeah. Wharf Road, that's Wharf Road. Correct. Tapos, for the Lan Kwai Fong area, certain roads will be closed simula po ng 2:30 p.m. Magkaano yan? Magko-cordon na yan. Magwa one-way na siya, di ba? Mula sa taas, Yeah. pababa siya, no? Yung human traffic as well Correct. is only one way. So, 2:30 po yan ng hapon on New Year's Eve hanggang alas 5 ng umaga sa susunod na araw. wow, haba ah. Haba. Maraming inuman yan, ha? Hindi ako At pwede dyan. sinasabi din dito na may mga mangilan-ngilan po mga minibus stops at taxi stands maaaring suspindihin during the period noong Road pagsasara po closures. nila ng road closures. Police may also be expand the area of the closed zone. Okay? So, kailangan aware po kayo dito sa mga nababanggit po natin dahil baka naman mapasok kayo sa isang lugar tapos sasabihin nila hindi na ho kayo pwedeng lumabas. May stuck kayo doon. Mas-stuck po kayo doon. Okay? So, isa sa mga bahagi na kailangan po nating tingnan, but rest assured, sa MTR naman po, 24 hours naman. On the 31st. On the 31st. Tapos pagdating yata ng mga bandang alas 2, alas 3 ng madaling araw, ang intervals po ng bawat tren na ngayon is about 15-minute intervals. I think 10. 10 minutes ba? 10 minutes. Blue line, red line should be around 10.
Okay. And then yung orange line, probably 15. Alam na alam eh. Okay. Parang hindi kaya yata umuwi nung isang araw ah. Hindi, umuwi naman. Hindi naman 24 hours yun eh. Hindi naman 24 hours yun eh. Okay. So sa mga kasamaan po natin, there is an opportunity na makapag-celebrate po kayo. Sa amin lang po, wag naman masyado tayo mag-iinom. Masama. Ay, pwede naman uminom, pero kung hindi nyo nakokontrol yung Out sarili of nyo. moderation. Diba? O kung hindi ho kayo marunong mag-control, mahirap po yun. Lalo na pagtakaw na ang away. Yan. Iwasan po yung mga yan. Dahil alam nyo naman dito, kung sino mauna, siyang dadamputin. Huwag ho kayong mauna ha. Maunang uminom pwede. Yep. Pero Actually, even if you, kahit may nauna, if you defend yourself, there's also still a chance na dadamputin ka rin. Dadamputin ka rin. Kasi ang question po doon, bakit ko namin sinasabi yun? Kasi kailangan po nilang imbestigahan. Ngayon, para maiwasan po yung posisyon ninyo sakaling nagkaroon po ng problema, kailangan pong imbestigahan muna yan. Ayaw nyo naman nasa loob po kayo ng kulungan. New Year na New New Year. Year, di ba? Naman ganun. Hirap nun. Oo. So, yun lang po. Para at least alam natin kung anong nasusunod. Okay, 8:21 sa ating programa. Yun po yung special na information para sa lahat po ng ating mga kababayan. Sakaling kayo po'y Magdadrive. magmamaneho. Pero kung nakainom pa po kayo, mag-MTR na lang. Yeah. Okay. Very convenient naman. Lalo na ba ngayon na nearly everywhere has an MTR station? Oh, actually, no? Almost. Totoo, no? Hindi tulad ng dati na Wampoa, paano ka uuwi dito? Oo, dati dito. Dati dito. Nako. Ay, yung rush hour ng minibus. Grabe yung Ayan, pila nun. favorite mo yun eh. Masaya ako dun eh. Makikita mo kung pinapawisan na. Naku, malilate na ako. Anong gagawin ko dito? Tapos makikita mo, 3 minibus ang dadating. Pero parang feeling mong hindi gumalaw yung line mo. Ano? Anong nangyari doon? Sino sumakay? That's Pero right. at least now na may MTR station. Actually, wala na rin yung bus na yun eh. Buti na lang. Buti sa kanila. Pero I remember nung time na yun, nung bago-bago pa lang yung Wampo station, parang wala pa masyadong sumasakay ng tren nun, di ba? Oo. Gusto pa rin Kasi may mag-bus. minibus pa eh. May minibus pa nung time. Oo. Ngayon wala na eh. That's just one of those things that we kinda hope it's still there para wala na siya. Kung tutuusin, iisa na lang yata ang minibus dito eh. Papunta lang ng Kauluntong. Papuntang ng Kauluntong. Kauluntong, Dahil sa mga yeah. estudyante yun eh. Di ba na sinaservice nila yung areas na sa may Mataway Yeah. Road. Yun. Tapos yung 8, yung double-decker bus na 8. Oo. Hindi, tsaka meron din 26 80. that takes you all the way To Mayfu. to Mayfu. Alam ko yun. Dahil O 30X pa. 30X is to Chunwan. Chunwan. Pero yung, wala na yung 212. Dati meron pa yun until Shamshui po eh. Wala na yun, tinanggal na nila yun. So 30X na lang that services from here To all the way Chunwan. to Chunwan. Ayun yung sinasakyan natin pabalik dito dati. Yeah. Yung tulog dalawa ako tayong dun tulog eh. sa likod. Oo. Sarap matulog sa 30X eh. Dahil yung 30X paikot-ikot eh. Oo. Haba Ang ng haba tulog. dito. Hindi, at saka ano kami noon, puyat kami yun. Oo, kasi first train, magpo-first nagko-cover train ng kami. mass doon sa Church of the Annunciation. Sa Chunwan. So pagkatapos na nung salo-salo, ayan na, uwi na kami. Uwi Pagsakay na. namin ng bus. Galit-galit muna. Oo, ayan. Hindi pa nga nag-uumpisa, galit na eh. Okay, 8:23 sa ating programa sa araw na ito. Isa siguro si Tita Kerry, hayaan na muna nating makasama yung kanyang Family. Family. dahil magkakasama-sama sila sa maikling panahon lamang, especially yung kanyang chef. Oo. Actually, 1 week lang yata siya nun eh, no? Yes. About that. 1 week. Okay. Meron lang akong isasama ko na mag-break kaya muna tayo. Maaga pa? Pwede, para dire-diretso Sige, na yan. mag-break ka na muna. Babalikan namin kayo makalipas. Metro Plus weather. Mainly cloudy, 1 or 2 light rain patches tomorrow, bright periods during the day.
Temperatures will range between 18 and 22 degrees. Light to moderate easterly winds, fresh offshore at first. Relative humidity stands at 76%. For the outlook, warm during the day and visibility relatively low in some areas on New Year's Eve. Windy on New Year's Day, cool in the morning and at night midweek next week. And that's the weather from Metro Plus, your connect. The Occupational Safety and Occupational Health Legislation Miscellaneous Amendments Ordinance 2023 is in effect. The maximum penalty has been raised to a $10 million fine and 2 years imprisonment for serious contraventions. Employers, employees, and other duty holders should work together to prevent accidents. Complying with occupational safety and health legislation is a shared obligation for employers and employees. Para sa inyong kuro-kuro, opinyon at katanungan, tawag lang sa 1-834-100. 1-834-100. Pwede ring i-text, WhatsApp or Viber sa 6641-8811. 6641-8811. O di kaya pwede rin sa aming messenger, PTSHK. That's PTSHK. Isama na rin nyo ang aming email, ptshk1044@gmail.com. ptshk1044@gmail.com. Siya nga pala, check nyo na rin ang aming Facebook community page, facebook.com/PinoyTayoSanman. 8:26 sa ating programa, first hour on a final stretch of a Friday. Today is the 29th of December. Okay, bago tayo dumiretso sa ating lalabas siya eh. Lalabas ka ba? Akala ko ba anuhin na natin, bibilangin natin o mamaya na? Second hour na tayo. Okay. Lumapit po ang ating mga kasamahan sa grupo po ito ng si Fred Nick Dao. Grupo po ito ng Saikong Hong Kong OFWs at nakipag-ugnayan po siya sa atin sa araw na ito regarding po sa isa nating kababayan. Unfortunately, sa murang edad po niya, at a very early age, masasabi ko lang po sa inyo na siya po'y pumanaw 2 days ago. Base dito sa base po dito sa nakala po nating balita, siya po ay nirush po siya sa Pamela Yode Hospital, Ang pangalan niya po ay si Cheryl. Si Cheryl na lang po, Isa po siyang pasyente na ilagay po siya sa intensive care dahil po sa neurosurgical reasons, Dahil nga critical po yung kanyang pinagdaanan because of multi-organ failure. Inano na nga, ni-request dito sa sulat na ito na dalhin na po yung kanyang kamag-anakan dito sa Hong Kong dahil nga doon sa kanyang pinagdaanan. Siya po ay nagkaroon po ng aneurysm sa edad na wala pa ho siyang 40. Yung aneurysm, ito po yung ugat sa may bandang utak na bigla na lang pumutok. Of course, there's maraming sanhi po yan. And we would just like to let everyone know na ito, maiiwasan po ito kung kayo po ay namo-monitor on a regular basis. Kagaya nga natin na sinasabi natin ngayon, wala na pong pinagpipili ang edad, Yung mga dumadaan po sa ganitong sitwasyon. So, kailangan po talaga kung kayo po ay may karamdaman na, kailangan siguraduhin na kayo po ay sa lahat, to make sure na magpatingin po kayo, Siya po ay pumanaw 2 days ago. Nandito po yung kanyang kapatid at in fact nakipag-ugnayan na po ang ating mga kasamahan sa konsulado. Sila po ay ang kasama po natin na si Ma'am Rem ng DSWD, the Department of Social Welfare dito po sa Hong Kong. Siya po yung ating representante
nakipag-ugnayan na po sila doon sa mismong kapatid, nakipag-ugnayan na rin po doon sa employer, at inaantabayan na lang po ang panahon na pwedeng iuwi na po ang labi ni Cheryl. No? Ngayon, mahirap mang isipin na bago po magbagong taon or bago ho, kasi kung 2 days ago lang po siya pumanaw, that's about 27th. No? By that time, nasa ano na po siya nun? Nasa hospital na siya nun. Our dear friends from our group na nakipag-ugnayan sa atin ngayon, sa grupo po ni Fred, na ipadala po sa atin yung mga litrato. Of course, hindi na ho natin ipabahagi po sa inyo yan dahil yung bahagi po na yan, ipinaano na po namin. I-refer na po namin yan sa konsulado. Ako lang po at mga kasamahan po natin dito sa PTS, kailangan po alalayan po natin ang ating sarili lalo na sa mga ganitong sitwasyon. Hindi man natin makokontrol ito dahil sometimes pinapaliban na lang po natin yung sakit natin sa katawan para lang dito sa mga nangyayaring ito. Dahil ang priority natin is bigyan ng ating mga kamag-anakan sa Pilipinas ng magandang kinabukasan. Pero huwag niyong kakaligtaan yung sarili ninyo po. Kasi yun po yung pinakamahirap eh. Ayun, napag-usapan na rin natin po ito yesterday na kailangan alamin niyo po kung hanggang kailan talaga yung control ninyo sa mga sitwasyong ganito. I also received another message from a husband in the Philippines. No? Siguro nakikinig na rin po siya sa atin at sa pamamagitan po ng ating programa, dumulog nga siya sa atin. Binigay niya na po yung pangalan ng kanyang asawa at saka yung telephone number dahil nga kinakabahan nga daw siya sa kalagayan ng asawa niya. Sabi niya dito, "Sir, good morning po. This was sent to me Tuesday at 8:06 in the morning." Sabi niya, hingi lang po sana ako ng tulong dahil yung misis ko dyan, super homesick na po talaga. Gusto na sana mapauwi. Ano po ang dapat natin gawin at para matulungan po siya na mapauwi. Ito lang po yung gusto ko sabihin sa inyo, no? Hindi kasi straightforward dito eh, no? Yung Gusto kong uwi na agad. uwi na ako, no? Yeah. Well, there's ways of trying to do that. Yung in lieu of notice, kailangan ho kayo magbayad ng 1 buwan. Then you can go home, di ba? Pero in cases like these, mahirap talaga po siya. No? Na, kumbaga, parang paano natin gagawin to? Paano natin haharapin ito? Yeah. So most often than not, what we try to do sa ating programa is we try to talk to the person muna. Alamin natin kung ano ba talaga yung karamdaman niya, ano yung nafe-feel niya sa araw na ito. Ito yung nangyayari ito kadalasan, di ba, DJ Jin, DJ McCurves, sa panahon na merong selebrasyon. Especially Christmas. Christmas, ayan. Tapos wala kang technically, wala kang katuwang. Di ba? Alam mong nagse-celebrate sila dun sa Pilipinas. Yeah. While ikaw naman dito, kumakayod ka pa rin. At hindi naman ganun sabihin na natin, hindi sinasabi natin hindi ganun ka-importante, pero yung celebratory positions ng community dito compared doon sa Pilipinas, malaking diferensya. It's diba? different, yes. Malaki talaga yung diferensya, di ba? So, yun yung nagiging problema. Nagkakaroon tayo ng holiday blues na gusto nating makasama. Lalo na kung hindi pa kayo nakauwi in the past 3 years. Di ba? Tapos, sa maikling panahon na lang pwede ka nang umuwi pero hindi nasama yun dun sa panahon na gusto mong umuwi. So, mahirap talaga siya sa mga ganong sitwasyon. Ngayon, pag ganon po yung nangyayari, nandito naman tayo para saklolohan po kayo sa anumang paraan, di ba? Minsan, maimulat lang ang inyong isipan Kasi sometimes, pag mga ganyan, di ba kadalasan, sinasara natin yung sarili natin. We close ourselves to that picture, di ba? Yeah. Yun yung pinakamabigat doon. Pag nangyari yun, wala na. Kahit na sino pang kaibigan na gustong kumausap sa'yo, wala, sarado ka na Close-minded ka Close-minded ka na. No? Ayun yung mahirap na may mga pinagdadaanan po tayong ganun. So, hiningi ko na po yung number nung Asawa asawa dito.
And I will try to get in touch with her tomorrow para makausap lamang siya. No? I'm hoping na makakausap po natin siya. Ang kanyang pangalan ay si Miguelita. Yun yung pangalan niya. Hopefully makausap ko po yung asawa nyo bukas sa anumang paraan. Gusto lang natin madinig po yung salaysayin kung bakit siya nakakaramdam nito and so on and so forth. Okay? Nangyayari po yan, ha? Huwag ho nating sabihin na hindi ho nangyayari. Ha? Hindi, Kuya Mike, hindi naman normal yan eh. Pwede naman tayo magsama-sama. Yeah, pero It's still different. iba pa rin yun eh, di ba? Yeah. Like, even if sometimes na kasama mo yung mga kaibigan mo during like festivities, Christmas time, it's still different na kasama mo yung family. True. It's still different. Like, for me, example lang, like last year, I managed to, for the first time in probably 20 years, we were able to celebrate Christmas in the Philippines with family. Iba eh. Iba talaga yung Christmas sa Philippines. It's parang, it's very, everyone celebrates it there. Unlike here na, sure they celebrate it, pero they celebrate the commercial aspect of it. Yung sa Philippines, because lahat, or not, hindi naman lahat, majority of us are Catholic and we follow the story of Christ and everything like that. There's more of a spiritual aspect to it as well. Na nafe-feel mo talaga. And yun nga, 20 years kong hindi na-experience yun, tapos biglang may nagkakaroling. Ang saya. Tsaka ngayon, matindi na yung caroling, ha? Ibang klase na eh. Oo. Parang, May mga microphone at tsaka mga malalaking PA system, eh, di ba? yung parang dati, parang 20 pesos, okay lang. Ito parang, ito na, 500 no. Mahiya ka naman, eh, no? Mahiya ka naman sa 20 mo. Full production number sila eh. Oo, di ba? May Diba? sayaw-sayaw pa. May sayaw-sayaw pa. May We are the voice. Oo. Paano kapag hindi ka So, dapat kapag ganun pala, yung kapag nagustuhan mo siya, biglang magbubukas yung Christmas lights. Kung ayaw mo, dapat, hindi. May Wag X. naman. Wag naman masyado kasi Next house. Christmas. Ano na lang, close nyo yung ilaw. Ha? Yun. Hindi, mas gusto ko yung may ang maingay din sila eh. Parang ayoko yata yun kasi mababato yung bahay ko. Baka mabato ng itlog. Oo, di ba? Sabi nga ni Abigail dito, isa puso yung celebration, magsimba, ganun lang ginagawa for almost 10 years. Ako din, nagsisimba. Di ba? Pero it's hard eh. It's hard to put yourself into the premise of somebody who's undergoing such parang di ba? Yeah. Hindi, para sabi nga nila lukohin mo na lang daw yung lasing, wag lang yung taong nakakaramdam ng lungkot lalo na sa pamilya. Parang first time ko narinig yun Usually yung bagong gising Gising yung... eh. Yun Hindi, yung- bagong gising, alam na natin yun. Pero pag sa overseas kasi, ganun daw sila eh. Totoo. Wag na daw, kung baga, lalo na kung tinitingnan ng isang OFW yung picture ng pamilya. niya. Unfortunately, they're chronically online. Na, pero they're always like scrolling ito nga, di ba, and may scrolling. nagsabi dito na sinasabi na at least ngayon pwede na, di ba? Madali na lang yun kasi may social media. Pero sometimes, para sa akin, Parang it's still wala. harder eh. It's Oo. harder because like, Kasi the longing to be there. oo. And be a diba? part of Tapos the demonstrative lahat ng tao, di ba? Nagsisigawan, Merry Christmas, And you're like, nagyayakapan. Yeah. Oo, di ba? Para mas mabigat yata yun eh. Yeah. It's like, also, just because kaya nyo doesn't mean kaya ng iba. Yes, Ayun. yun, magandang yun ha, magandang Dahil like, position yun ha. just because, yung paa mo size 10, paa ko size 10. Pero magkaiba pa din yung paa natin. Yung eh. shape, yung yung shape, shape, yung and everything. Diba? yeah. Tapos, so like, wag natin sabihin na, madali lang naman yan eh. May social media naman eh. Sure, may social media. Pero yung tama ng social media sa'yo, Is iba sa different also. ibang tao. Totoo yun, totoo yun. So, it's like,
It's hard for people. Ako sa akin para sa akin, for someone who has been here for basically over 3 decades. Dati kasi pag tumawag ka, yung response na yon, napakaganda ng ano mo 'di ba? Yung response mo, tumawag ka, Merry Christmas ka. May imagination ka pa kung ano yung reaction ng taong katabi mo 'di ba? Or yung kausap mo. Siyempre, bibilisan mo dahil 790 dati yun, bawat minuto Wow. Mahal. Mahal yun, di ba? Yes. So, mas merong, ano tawag dito, may value May yun. value. May value siya. As things progressed, okay, ano pa rin, sulat kamay or nagpapadala kayo ng voice tape. Tapos may mga Voice videos tape? na, voice tape. Yung cassette. Nagre-record ka. Nung Para time na i-send yun, lang. Para i-send lang. Wow. Kasi masyadong mahal kasi, di ba? Kung 790, dati ang bawat pang count pa nun, hindi siya 6th of a second, 6th of a minute. Ganun yung counting dati. So, at least, nabibilang ka ng tama. Dati, nung umpisa pa, nung nandito ako nung first year ko, Ibon 790, regardless of 30 seconds or 45 seconds, 1 minute na yung singil nun. Oo! O di, siyempre, parang taxi yan, di ba? Sa bawat metro, nagpa-flag siya. Di ba? Ngayon, yes, nakikita mo na sila. In fact, even in non-occasions, lagi kayo nagsasama. But sometimes, that's even harder. Kasi nakikita mo silang masaya. Oo. Oo. Isipin mong parang nandun ka sa kwarto mo. Diba? May social media ka. Nandun ka sa kwarto mo, Paskong Pasko. Kinakain mo ramen noodles. Tapos biglang dun sa kabila may hamonado. Iba pa rin to be a part of the whole celebration. Correct. It's still different. Like, you feel like you're there, but you know deep down you're not. You're not. Oo. Yun eh. Tapos, pagkatapos ng connection, there's that silence that is so loud. Yun yung humming silence na yun. Oo. Yung parang wala ka ng kausap. Yun yung nakakalungkot. Imagine yung phone nandun lang just for you to see them. Tapos there's no interaction between you and the people at home. Oo. Sabi mo na, okay na lang po. Basta makita Sige. ko lang kayo. Sometimes it's easier Hindi said than done. Oo. Diba? So, kagaya ng sinasabi natin, we have people, we have organizations and individuals who will be able to help you regarding this thing. Diba? Pero, kagaya ng sinasabi natin, we have to accept what reality brings. Yep. Diba? Nagdesisyon tayong pumunta dito Yeah. So, People also, like, before they come here, they should really, wag niyong i-sugarcoat yung buhay dito. yun! Nadali mo. Dahil, to be honest, like, if galing akong Pilipinas, tapos pumunta ako ng abroad, aalamin ko muna yung buhay dito talaga. Dahil, syempre, like, if you go to another place na tourist ka, parang iniisip It's mo, different eh. sarap. Kasi ilang araw ka lang di ba? Diba? Oo. Pero, like, if you find out na, paano ba talaga tumira dito? Oo. Like, you don't, like, when you come here on a tourist thing, you don't experience the daily racism. No. You don't. You don't understand the real rush hour. Yung real rush hour na, nako, Or yung nakakain, yung parang communicating sardinas ka also. sa Oo, MT. parang Yeah. sardinas ka, di ba? And you've already kinda embraced the hustle and bustle of Hong Kong. Yun nga yun na parang a majority, if not all of you, also came from the provinces where life is quite laid back. Super Correct. laid back. Diba? It's quite laid back na parang you take your time. Yung maglalakad ka, parang, Wala lang. yung ganun, Oo. ganun. Tapos- Hindi pwede dito yan. Hindi pa pwede. No. Tapos yung nakatingin ka ng ganun, Fear. tagal yata ng oras Oo. Nagising na ako ng alas 6, alas 8 pa lang. Hindi Tapos yung pwede dito grocery, yan. yung groceries, Yung pipigil ka sa gitna ng aisle para tumingin. Oo, Tumabi ka, hoy. Oo, or kaya yung long, imagine sa grocery stores natin sa Pilipinas, there's already a lot of aisles, pero ang bagal pa rin. Yung mga ganyan. Dito, hindi. Ang bilis. So you're like, it's just very polar if you look at it. Kaya kailangan, natututo tayong anong tawag dito? Natututo po tayo to treasure the things that we've had
in the past. Yeah. To be able Yung to experience doon. Yun, yung kung ano man yung experience ninyo. Kagaya ng mga binabanggit na ating mga kasama, sina Abigail, naalala ko po dati, nangangaroling kami, binigay sa amin kakanin, tuwan-tuwa na kami pag may pagkain. Actually, totoo. No? Like, si Mama, before when we were kids, tapos may mga ngaroling. Like, pumupunta siya ng Divisoria. December. And then she'll buy yung, alam mo yung mga 1 peso ng mga chichirya. Oo, ganyan. meron yun. And then Yung she mga already has maliliit. like a bag. Oo. And then siguro may 10, 20 pesos in Correct. there na rin para at least meron silang pang snack after. Tama. Sabi nga ni Tita Babes, mindset kasi yan eh. No? Mindset talaga yan. Sabi nga ni Tita Jezebel, at saka ni Tita Gigi, almost at the same, ang sarap po na makatanggap dati ng voice tape dahil paulit-ulit mong pinapakinggan. Well, ang puntos doon is that you're nurturing and treasuring every moment. Ngayon, parang wala na eh. Pag nakita na, Nay, kamusta ka na dyan? May lakad po kami ha. Bye. Parang Oh. the value isn't the same. Yes. Sabi rin dito ni Merly, Kuya Mike, kami noong araw, pit-pit lang ng mga tansan, di ba? Tinuhog sa alambre. Ginawa ng tambourine namin. Di ba? Nakakakarol. Yung lata ng malaking milk. Oo. Tambol na yun. Yes. Tambol na siya. Di ba? Mhm. Ngayon, hindi. Kailangan. May speaker, may Bluetooth speaker, may karaoke -1. Hindi ba ngayon, yung ano tawag dito, yung mikropono pa lang, may speaker na yun. Actually, May meron ako auto-tune na yun. May auto-tune na yun, Madala Kung hindi ko ka na. magaling. Na. May scoring pala, may scoring na. Naku, may tier list na ngayon. Oo. Kung hindi ka masyadong magaling, 20 ka lang. 20. Tapos May, biglang, may uso pa ba yung 20 ngayon? Hindi na uso 20 ngayon. hindi na ba? Hindi na uso 20 ngayon. 50 Malamang 50. Minimum 50 pesos na. 50 o 50 per head. Hindi, isa lang yung bibigyan ko, yung pinakamagaling lang. Okay. Tapos ngayon, may pag ano pa. sumasayaw sila, may choreography pa, parang TikTok. Hindi naman natin nakikita unless inaabangan nyo sila. That's true. Ano ba? That's true. Like last year, yun nga, nung nagdra-drive yung si Tito, dahan-dahan dahil may dance number dun sa kapitbahay. Talagang ini-stop pa yung traffic. Para lang may magkaroon ng dance. Oo, dahil in the middle of the routine pa sila eh. Paskong Pasko. Hindi mo naman bubusinahan yun. Oo, hindi. Huwag ka naman killjoy. Oo, totoo yun. Tomo. Diba? Well, there's so paano much. kung biglang may may nag-dramatize ng nung Belen? Belen, pwede. Oo. May mga ganun, ha? Meron di ba? Meron. May mga Mahiya ganun. naman kayo. Padaanin nyo na kami. Oo. Gutom na kami. Sama na lang kayo kung gusto nyo. Sabi nga ito yung mga kasamahan natin, we value all those things that we've done in the past. Dahil it'll never come back na eh. Totoo. Hindi na siya babalik. With the advancement of technology, ngayon, you have the opportunity to call every minute, Oo, anytime. every hour of every day. Pero if you've noticed that the conversations before were much more valuable than the conversations now. I think, yun nga, like, the convenience of it has unfortunately devalued it a little bit. Agree. Dahil sa sobrang, hindi naman sa sobrang convenient, pero it's the fact that you can press call and it doesn't really cost you anything dahil WhatsApp na tayo, data na tayo, Viber, ganun. So, most of us, I think, is on like an unlimited plan. So, technically, yung Libre na binabayad, talaga. libre, Wala ka libre. talagang binabayaran na. Yung flat rate mo na lang yung binabayaran mo. So, no matter how long, you can be on call for 12 hours. Totoo, ha? Totoo yun. You can, because some people, like, yung sinasabi nyo nga, na, dyan lang ako, like, i-set up nyo lang yung phone dyan, yung camera. Gusto ko lang makita yung happenings. Diba? Sometimes people do that dahil they want to they want to experience it. So, parang yung value, it's not the same. Tsaka yung appreciation mo is not the same either. Siyempre, like, the more, yun nga, kung laging masarap ang kinakain mo, paano mo ma-appreciate na masarap talaga siya? Correct.
That's very true, ha? That's very, very true. Sa mga kasamahan po natin, kayo, anong masasabi ninyo dun sa mga pinagdadaanan natin ngayon? Sadly, sometimes, yun na nga yung may mga napapakinggan nga ako, when we try to go through yung mga celebrations ngayon, it's more of the commercialism of celebration now than it is with yung dating value. Dati ngayon, meron ka lang magsalo-salo lang kayo and so on and so forth. Okay na di ba? What more the rest? Yun yung pinaka-importante. So kailangan nyo pong intindihin po yun. Value is everyone's position para sa lahat ng ating mga kababayan. Huwag ho nating hayaan ang ating sarili na mailagay sa sitwasyon na hindi na tayo kumbaga, minsan kayo, pag nagbibigay kayo ng regalo, kung hindi naman siya doon sa gusto ng mga pinagbibigay nyo, ay, yan lang ba? Like, yung mga ganun na no? Oh, bakit yan lang? Yung pagka binigyan mo ng like let's say, binigyan mo ng libro, Oo. yun lang, parang, So yun nga yung sinasabi ko, it's the appreciation of what is being given to you. Maliit man siya o malaki man siya, hindi na natin minsan nabibigyan ng kahalagahan. Sadly, that's how it is. No? The commercialism has overpowered the spirit of the season. Yun eh. yung Christmas, like, it's really not about giving gifts. It's about being there together. Because, yun nga, like yung na-experience ng mga kababayan natin dito, namimigay nga sila ng gifts, pero wala naman silang kasama. So, it's not the same. Correct. Diba? So, kaya nga minsan di ba, yung lagi nang sinasabi ng ating mga kasama na pag nag-i-impake sila ng mga kahon, di ba? O yung mga balikbayan boxes o yung mga door-to-door nila, every little corner of that box Is filled. And every filling that they put inside the box is with their heart. Di ba? Yun eh. Kaya nga ngayon sabi nila di ba din nyo napansin dati regular lang ang mga boxes. Ngayon may super jumbo na. Super jumbo tapos buntis pa. Para lang siguraduhin, di ba? Sabi nga ni Versaline, dati Christmas card lang, di ba? Bigyang happy ka na. Di ba? Okay, happy birthday or Merry Christmas. Happy ka na ngayon. Sabi nga, we have to be grateful sa anuman yung ating pinagdadaanan sa araw na ito. Huwag nating hayaan na yung commercialism supersedes yung meaning ng celebration. Okay? So, yun lang gusto nating iparating sa ating mga kababayan. Specifically, lalong-lalo na kung kayo po ay nakakaranas po ng kalungkutan sa gitna po ng mga celebrations na to. Yeah. And if you're feeling a little bit lonely, diba, reach out because the more you suppress it, the more it will be louder in your head. That's very true. Dahil nasa iyo lang Totoo yun. Like, reach out to your friends, reach out to your family. Sabihin mo, like, tumawag ka, medyo nalulungkot ako ngayon, pwede bang mag-usap lang tayo, kahit 5 minutes, ganun. Do whatever it takes to distract yourself from that loneliness. And then the more you do that, the better you'll become. Importante yun, You're supposed to go through that as much as possible. Na kailangan nararamdaman nila yung sinasabi mo para ma-express mo yung lagi mong sinasabi. Sometimes kasi yun na yung nawawala Hindi na tayo nagkakaintindihan pag ganun That's the sad part. Ikaw ano yun? Hindi tayo nagkakaintindihan ulit. Hindi, yung pinag-uusapan lang natin kanina kasi, di ba, sometimes na nakakaligtaan na natin yung importance ng mga celebrations. Nawawala na yun, di ba? Kumbaga, ang iniisip na lang natin, ano yung dadalhin mo? Ano yung regalo mo sa akin? Actually, totoo yun. Wala na yung mga dati na, maglagay ka lang ng Christmas card,
Oo, Diba? oo. Okay na. Or Okay na. yung tipong like in the past 8 years kasi I've always been working, 'di ba? Mm. Well, most times I've been working here. Like and then minsan and netong Christmas I was able to spend time with family and actually be there sa party. And I was like, wait, medyo na-miss ko din pala to. That's when you realize you miss like even na yung hindi kayo laging nagbibigay ng gifts sa isa't isa, but then the fact that You're present. you were present and then nagka-catch up talaga kayo, just having a good time, exchanging presents. Like even the most simplest form of present. Malaking ano yun, ha? Malaking diferensya yun, ha? Oo, Yeah. oo. Sabi nga ni Juvie dito, kahit na walang gift, sapat na yung binabati ka at pinagpipray ka. Actually, oo. Inform mo din sila. Na parang, uy, I prayed for you. Oo. In fact, yun rin yung naramdaman ko during our Misa de Aguinaldo. Because we haven't done this for 5 years. The last time we did it was 2018. Yeah. No? So Yeah. if you put that together, it was an opportunity for us to be together once more, and I'm actually happy and elated very much because sa maikling panahon natin ginawa ito because it was in fact already fixed na dapat sa bayanihan mangyayari Oo. yung ano, di ba? Na online lang talaga. yung Online gagawin lang na. talaga. Makikipatch And in up fact, lang we were tayo. not supposed to be part of it nga. Oo. Kasi nga, ang kinalabasan nito was we were supposed to be sort of kunin lang namin yung link, we put it on our page, That's it. and then people will just go through it, di ba? But this time, we were able to share once again the importance of what Christmas was all about. Di ba? At ang dami ng taong pumunta. Oo. Di ba? Tulak-tulak sila eh. Yung araw na yun, di ba? Ayaw makinig kapag English pala. Kailangan Tagalog. Kailangan Tagalog. Oh, sorry ah. Umatras po kayo! So dito sa pagkakataong ito, the even under the cold and windy conditions, people stayed. Oo. People stayed. Yun. And they actually came out. They Yeah. actually came out, Oh. and be there. Yung iba doon may kasama pa palang employer. Meron ano? Meron Oo, yung iba. Meron yung iba na just passing by and decided, you know what? Nandito Oh, na may misa misa eh. Oo. So maraming salamat po sa inyo. And again, let's continue to have that presence na meron talagang kahalagahan yung pagiging parte ng celebration. Regardless of what it may be, kailangan importante yun. Sabi nga ni Merly dito, naging stoic na para di na maramdaman yung lungkot na malayo sa mga mahal sa buhay. Yun, you no longer are interested in material gifts. Alam mo, ang importante is, kung mayroon man kayong matanggap, then thank you. Yes, Kung wala, Oo. the same thing. Oo. There always has to be the thanks. Yung pagbati ngayon, send to many yung graphics o photo. Pag nakakatanggap ako ng greetings, I still reply and type my own words, which I do too. Yeah. No? Mas ramdam ko pong bumabati ng ganun kesa sa yung i-forward or i-copy and paste kung ano man yung inyong Uy, this naramdaman. year, pinaint ko yung greeting ko eh. Yung Nakita Christmas ko nga tree. yung Christmas Pinaint ko tree. yun. No. Oh, for a change. So okay, so tuloy-tuloy tayo sa ating program. Programa. Bless you. Bless you. Your excuse. Daan ka na po. It's been a long time running na meron na ho akong Ronnie knows. runny nose. Tumatakbo po siya sa araw na ito. And the reason why I'm having this is because the humidity has gone Way up again. way up again. 75. Tuloy-tuloy tayo sa ating programa and we're gonna show you how we started our Oh yeah, year, the journey of the journey of the $5, the $5. which was originally 5 pesos. Oo. Kinopya And then, lang ho namin yung Yung idea. template Oo. para dito sa For ano na Hong to. Kong. Okay. So, gusto lang natin palalahanan ng ating mga kababayan. We'd like you to be part of this. Sama-sama po tayo dito sa Mag-save. savings na ito, no? Oo. And
actually, ano lang siya habit forming lang po siya. Actually, totoo. No? At the end of the day, pag nag-save na po kayo, na umpisahan nyo po siya, yung dating gusto nyo pong paggagastosan, niisip nyo, may savings pala ako next week. Oo. Kailangan punuan ko muna yun bago ako Nagiging bumili nito. Nagiging siya. priority po siya. Oo. And, Tapos kung ano man yung meron ka pa and then feeling mo pwede mong i-treat yourself. correct. That's when you treat yourself kung ano yung meron ka. Correct. Tuloy-tuloy tayo sa ating programa. Sa pagbabalik po natin, we'll show you how much of that we've already put aside. And tingnan nyo po ito may break lang ho kami ito. Kasi pagdating next week, panibago na naman po. We At start may with nasama 5. na ho kami dito sa ating Nabudol na savings ako. ito. We'll be back! Metro Plus, a service of Metro Broadcast. Now the news with Jeanette Gaius. Turkish security forces have detained 32 people suspected of links to the Islamic State extremist group who were allegedly planning to carry out attacks on synagogues and churches as well as the Iraqi embassy. The suspects, including 3 alleged senior IS militants, were detained in raids carried out at dawn in 9 provinces across Turkey, Anadolu agency reported. The agency said they were detained in a joint operation by the country's intelligence agency and police. The arrests come a week after police rounded up 304 suspected IS militants in simultaneous raids across Turkey in what appeared to be a security sweep leading to the New Year festivities. The Islamic State group has carried out a string of deadly attacks in Turkey, including a shooting at an Istanbul nightclub on January 1st, 2017 that killed 39 people during New Year celebrations. A Russian court sentenced an ally of jailed Kremlin critic Alexei Navalny to 9.5 years in prison for running an extremist organization. Ksenia Fadeyeva has served as a local lawmaker since 2020 in the Siberian city of Tomsk and is also a former head of Navalny's anti-corruption organization in the surrounding region. Russian authorities designated Navalny's organization extremist in 2021, effectively banning it and imposing harsh penalties on those involved in its previous illegal activities. In a statement published on the messaging app Telegram, a group representing Fadeyeva's allies said she would appeal the sentence. Fadeyeva had previously been banned from using the internet since December 2021 and has been under house arrest since October. A light water reactor at North Korea's main nuclear complex will likely be formally operational by next summer, South Korea's defense ministry said, amid suspicions that the North may use it as a new source of fissile materials for nuclear weapons. Concerns about North Korea's nuclear program deepened recently as the UN Atomic Agency and foreign experts said they detected signs indicating that North Korea had begun operating its light water reactor at Yongbyon Nuclear Complex. IAEA Director General Rafael Grossi said last week that his agency had observed increased levels of activity at and near the reactor and since mid-October, a strong water outflow from its cooling system. He said the reactor is a cause for concern because it can produce plutonium, one of the 2 key ingredients used to manufacture nuclear weapons, along with highly enriched uranium. The South Korean Defense Ministry said that Defense Minister Shin Won-sik told local reporters a day before that his country had also spotted similar cooling system-related activities associated with the reactor last summer. Shin said the reactor appears to be in the stage of a trial operation and that it is expected to be officially operational around next summer. Russia unleashed one of its biggest missile attacks on Ukraine of the war so far, killing 12 civilians, wounding dozens more, and hitting residential buildings in Kyiv, the south and west of the country. The city's military administration said 10 people in Kyiv were trapped under rubble at a warehouse damaged by falling debris. The government said a maternity ward was damaged in the city of Dnipro, but no casualties were reported. Foreign Minister Dmytro Kuleba said, "Today, millions of Ukrainians awoke to the loud sound of explosions. I wish those sounds of explosions in Ukraine could be heard all around the world, calling for Kyiv's allies to step up their support."
The vast end-of-year aerial assault comes as uncertainty is swirling over the scale and staying power of future Western military and financial support for Kyiv nearly 2 years into the war with Russia. Interior Minister Ali Yerlikaya said Turkish authorities have detained 29 people suspected of having ties to militant group Islamic State in operations across 9 provinces. Yerlikaya said on social media platform X, suspects captured in Operation Heroes 37 on Friday were planning to attack churches and synagogues in Istanbul. Authorities have ramped up operations against Islamic State and Kurdish militants in recent weeks after Kurdish militants detonated a bomb near government buildings in Ankara on October 1st. Metro Plus weather. Mainly cloudy, 1 or 2 light rain patches tomorrow, bright periods during the day. Temperatures will range between 18 and 22 degrees. Light to moderate easterly winds, fresh offshore at first. Relative humidity stands at 76%. For the outlook, warm during the day and visibility relatively low in some areas on New Year's Eve. Windy on New Year's Day, cool in the morning and at night midweek next week. And that's the weather from Metro Plus, your Connect. According to the Electrical and Mechanical Services Department, the supplier of a household electrical product must ensure that a certificate of safety compliance has already been issued for the product before procuring it. As a customer, you should check whether there is sufficient information on the product marking and whether the plug meets the applicable standard. Recognize safety requirements. Make smart choices for household electrical products. Para sa inyong kuro-kuro, opinyon at katanungan, tawag lang sa 1-834-100. 1-834-100. Pwede ring i-text, WhatsApp or Viber sa 6641-8811. 6641-8811. O di kaya pwede rin sa aming messenger, PTSHK. That's PTSHK. Isama na rin nyo ang aming email, ptshk1044@gmail.com. ptshk1044@gmail.com. Siya nga pala, check nyo na rin ang aming Facebook community page, facebook.com/PinoyTayoSanman. Balik po tayo. Para kami nag-musical chairs dito. Daming ganap! Ay, nako. But it's okay. Nako, huwag nyo lang sabihin yung ganap dahil nung Christmas nandito ho ako eh. Pagkatapos po Christmas Day. Nung Christmas morning. Pagkatapos po ng Christmas morning, I ended up, basically, tatapos tayo, we packed up things, we took the train, coming back here, nag-unload pa ako, and so on and so forth. So pagdating ko sa bahay, siguro mga 2:30 na yon, tulog ka ng mga bandang 3, di ba? You have to kind of sort of bring down your level down, take it easy. Pang! Something went wrong. Yung, alam nyo ho, yung utak nyo na hindi nyo maintindihan kung may laman ba siya o wala. On that day. Baba ako ng Christmas dito. Oo. Imagine, dito siya nag-ano ng morning niya. Morning Christmas nandito po ako until 10:30. Sa sobrang gutom ko, dumiretso na ako ng McDonald's. 1 hour lang. If I came in earlier 1 hour pala, magkikita tayo. Magkikita tayo nun, for sure. For sure yun. But sabi nga na, dito, that's exactly how we work. Yeah. When times like these emergency happens, ako po yung first call eh. Yeah. Sakto, siya pa yung pinakamalapit kasi. Oo, ako po yung first call, kaya wala ho akong choice, but I have to be here. Hindi ko nga, in fact, yung sinuot kong green na sweatshirt, di ba? Yun din yung suot niya. Yun yung suot ko, pababa ako. Emergency! Whatever is available. Let's go! Ay, nako. Okay, araw na para ilabas na po namin sa inyo kung paano po namin naumpisahan ito. Now, we would like to encourage you at na makasama po namin kayo for 2024. Yes. Dito sa ating Savings. journey na ito. Sabi ni Joy kanina, nahuli ng sipon si Kuya Mike. Oo, pag nag-change po ng weather, ito po talaga ang problema. Parang kanina habang kumakain tayo, okay pa kayo? Oo nga. Pero nung bumaba ako, I felt, meron na akong
Hindi na May something. And especially this morning when I did my walk. Ah. It wasn't. Okay. So the total amount of money that we have actually saved Together, for exactly 52 weeks that Yes. completes the full cycle of The 1 year. Yep. Okay. 13,780. Okay. So explain mo sa kanila how did we start this para So, at least ganito alam nila. yan. So, meron siyang, tigpa 5 kami ni Kuya Mike. So, dapat ganito yan. Okay? So, sa 5, every week, 5. So, first week is 5, and then week 2, 5 times 2. Week 3, 5 times 3. So Ganun 10, yung- so 12, 5, 10, 15. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. So, So basically may nadadagdagan, multiplier effect siya. yes, all the way till, so on the last week is 52 weeks. So, 5 times 52 is 260. So, total na makukuha namin, each is 6,890. Okay. And ito nga, And change. and barya. Oo. Kasi minsan, Bibigyan na namin every kay- now and then, pamasahe mo din to. Oo, Pamasahe mo one din ha, way. pandagdag din sa ano yan, Sa octopus ha. Salamat. Oo. Merry Christmas. $9. Hindi, that's our way of trying to say to you, sumama ka na next year. How about may $9? Hindi, kasi minsan meron kaming mga extra ano na. Oo, nilalagay na lang namin. Kaya inisip ko, ba't may $9 times 5? Alam ko, fail ako sa maths, pero Hindi, at saka it meron din, doesn't add up. yung ibang coins dito, Ngayon ka na ayos ha. matututo ka mag-math dito, promise. Kung Nang sobra-sobra. Kung kilala ka pa ng teacher mo sa math, sabi niyo, galing nung naturuan ko. Yun na yun. Finally, it stuck on his head. Hindi pwede mag 5 times 5, tapos biglang 9. Sabi ni Tita Joy, Hindi, patingin nga po niyan, I'll be DJ reposting. Jin, closer yung papel mo. Oh, i-repost ko siya. Yung ano, So, teka, the question yung is, PDF. siyempre, we went through this eh. So, ano yung experience mo? First time kong mabuo. First time kong makabuo ng savings. ng savings na ano ha. Yung, kasi dati, every time we're like, you start big and you're like, hindi, sige, magtatabi ako 1,000 per month. Hanggang sa wala na. Siguro after 5 months, I'm like, I need to spend on something. So, do you think na psychologically, Psychologically, when you this start was- small, This is effective. Kasi when you start small and gradual yung pag-ano niya, instead of malaki yung bagsakan, mafe-feel mo siya. Yung isang bagsak agad. Hindi katulad nito na, and then ang maganda kasi dito, there's a checklist na parang, uy, na saglit. kailangan sundin mo. Oo, so And kung you, na-cover mo sundin ba mo siya, to religiously, ah. oo. So, yun. So, makikita nyo talaga dito, may dates siya. Dito on the side. Makikita mo, may dates yung nilalagay ko. So, it's Ay, either Wednesday, napaka-stricto pa Thursday, naman Friday. Oo. Meron yung nakamiss kami siguro, meron nung August. Meron kami 3 3 weeks weeks. yata, no? Oh, 3 weeks, 18, 25, and 30. Magkano yung nambag natin nun? Magkano yun? Wait lang. Sa 3 weeks natin. Math na naman to eh. Like what we are saying, sa akin, because aside from this particular savings, I've also saved on On the side, ako din. Meron din ako nun. May ganito din ako na I bigger. actually save, to me, it enhanced pa nga. Tama yung sinasabi ni DJ Jin, na when you start quite Small. a sum, yung medyo malaki-laki siya, medyo mabigat yun eh. Oo, kahit sabihin Diba? mo Pagdating monthly. ng a certain level, na nakikita mo na meron akong gustong paggagastusan, parang gusto mo sabihin, bawasan ko na lang muna ito. Oo. Then, hahabulin ko siya sa susunod na buwan. Hindi. Hindi mo siya mahahabol eh. Kasi that's times 2 or times 0.5. Oo, then it gets bigger, di ba? Yeah. Kaya nga tama yung sinasabi nila that if you start saving and if you have young kids,
when they start saving, never ask them to save in bulk. Oo, no. Always ask them to save compounded siya. Kasi doon mo yun makikita na may appreciation yung nasi-save ninyo. Hindi ka nawawala. Kasi kunyari, sa $5, sasabihin mo, $5 lang. Parang, It's like yung coins sa bag mo. Once na na-accumulate mo siya and then you put it dun sa may machine to count. Pero, ang kagandahan dito, it changes your mentality as the money na iaambag mo that's supposed to compound becomes bigger. Kasi pag lumaki na siya, sasabihin mo, teka muna, gagastos ba ako ngayon? Kasi meron ako, ang iaambag ko, let's say, ang iaambag ko ngayon 200. is 200, di ba? Which is close to the, ano na yan? Ay, hindi close to muna the ako finish line na kakain. yun. I'm not gonna eat out muna. Oo, hindi muna ako, maglalabas muna ako ng, let's say, kailangan, gusto ko sanang bilhin ito na, libog na muna. Di ba? So, natututo ka ngayon. You're able to let your, tawag dito, yung, may control ka. You have much more control this time kesa yung naiipit yung pera mo, sabihin mo, then, next week na lang. Ito lang sasabihin ko sa inyo, when you go through this, regardless of what it may be, para mahabol nyo po yung savings, ang babawasan nyo ngayon, yung output ng gastos nyo. Oo. Yung luho. Right? So, yung output ng gastos nyo, yun yung mababawasan. Malungkot ang mukha niya. Pero, tandaan nyo po yun. It hits you. Honestly, it hits you strong. Yeah. But, because you want to persevere, then, it's the achievement na, kaya nga ngayon di ba, iniisip nga namin, sige, continue na natin. Tingnan nyo po ito if we ever set aside out of the 6,000 na nakuha namin, sabihin na 6,800, let's flash it down there. Kunin mo na yung 1,800. 5,000, itago mo na. Tago na yung 5,000, di ba? Okay. Based on that 5,000, kung may sinisave ka pang extra, i-compound mo lang yung 5,000. Because on the next month, on the next year, when you do that, nadagdagan ka na nadagdagan ka na Di ba? Meron ka na ngayon na may itatabi at masasabing, pwede ko na itong gastos. Ito na yung aking for my rainy day. Oo. Pang-emergency na lang talaga ko na siya. ito. Ang sasabihin mo ngayon sa sarili mo, tama ba siya? Kaya ko ba siya? Oo. Kaya po. Kaya po. Kinaya ko nga eh. The situation that calls here, which is very important. Kadalasan kasi tayo, pag nagsisave po tayo, in whatever the case may be, whether you put money into your alkansya Account or alkansya or your savings account sa bangko, or meron kang mutual fund, or meron ka nito. Put that all together, hindi nyo napapansin, I would say 4 out of 5 will always get that money back. Kasi ang lumalabas doon, ang output ng inyong isip, kung 5 pesos lang yan, gaano katagal bago ko maabot ito? That's what you think. Ang bilis. Yung mentality nyo po, let's say, sabihin na natin, nag-$5 kayo this year ng umpisa. Nakasave kayo ng 6, 8. Yeah. Sabi mo, challenge ko sa sarili ko, mag-10 ako this year. Sa succeeding year. Technically, nagdoble na kayo. Di ba? Yung 13,000 plus na dapat kikitain nyo sa $5, magiging 26 na yun. Totoo. Kaya ko ba yun? Kaya nyo po eh. The point given is, it's a matter of balancing. When you spend more than what you can afford, ayun. Talagang gaganyan siya. Diba? Pero pag nakita nyo na po yung life savings ninyo, in fact, this is much better kasi nakikita nyo po yung progression nyo eh. Oo. Tapos alam niyo yung every time I take, when you start, you're like, nasa week ano pa lang tayo. Oy, teka muna. Happy birthday, anak! Happy birthday, anak! Ano yan? Si Pops mo. Ano yung sino yan? What do you mean, sino yan? Thank you, tatay. Yan! Tay, paano ba naman yan? Tay, saan Naghanda tayo? si tatay sa, ganon?
So, Anong hinanda ni Tata? Tay, anong hinanda nyo? menudo, pansit, Pansit. tapos may spring rolls. No, may chicken. May chicken wings? Walang chicken. Sayang. Holy Ang Trinity chicken pa wings. naman din. So, si tatay na nag-celebrate para sa'yo. Kasama kasi si, yung sister niya, si Tita Baby from Canada. Umuwi! Umuwi this year. Are they here? They're in Manila. They're in Manila. Sayang. Hindi, Sasabihin ko Rizal sana. pala, Kainta. Sa kain. So, Tita Carrie, may handa dun sa amin. Wala lang chicken wings. So, Tita Carrie, kayo magdala ng sarili ng chicken spaghetti, wings. okay na yun. May pansit naman eh. Oo. Bawal si Tita Carrie ng spaghetti. Pansit, medyo okay Pansit. pa. Hindi, ngayon, dati kasi favorite niya yun eh. Oo. Spaghetti, Spring roll. spring rolls, Aha. at saka chicken wings. Nagka-gout. Oo. Ngayon, reverse na ngayon. Reverse na. Chicken. Chicken. Okay, so, So, ayun. sana nabusog mo kami. Yes. Okay, ano pa ba yung, going back to you have to be creative din Yay. doon sa hinaharap ninyo. Nakakatuwa yung natitik nyo siya. Promise, doon ako na-excite. Meron din kasi akong separate sa bahay. And then, nung nakita ko na, huy, nakakalahati na natin. And then, every now and then, just to make sure na tama nga yung savings, binibilang ko siya. And it's different to say, shucks, na-save. Kaya ko Ako, pa nang malaki na mag-save ng nabilang ganito. Ganon. Iba yung feeling na you're able to see yung progress mo sa pagsasave. Tsaka yung lata ko sa bahay, yung aking, Mabigat na ba? yung selecta, Oo. hindi naman siya mabigat. Puro papel eh. Pero papel eh. Masikip At least, na. at least yung papel na yun, hindi IOU yun. Di ba? Ay, oo. Mahirap kapag IOU Oo, eh. Yung di ba? kuha ka lang ng So, yun kuha. lang yung sasabihin namin sa inyo. Start it. Okay, ipakita mo na sa kanila kung ano yung value na meron tayo ngayon. So, ngayon ho kami magdi-dividendo. Yes. So, this Right is... before your... Huwag naman nyo ako abangan sa labas, ha? Doon kayo dumaan sa likod. Dito. So, this is 13,780. So, lumalabas, tag-ano tayo? 6,800. 6,890. So, this is... Ang sinabi ko 1, sa, 2, gagastusin ko yung, 3, ano 4, lang, 5, 6, yung butal. 7, Yung 5,000, itatabi ko na siya. Actually, 6,000 ang itatabi ko. 10. 10 na to, obviously. 10. Akala ko binibigay na sa akin. 11. Hindi pa pala. 12. Ayaw pa 13. tabigay, Chief. Oo, ayaw pa eh. Actually, so sobra tayo dito ng 29. 29? Oo. Feeling ko sa inyo yun. Kasi minsan you're like, hindi, ayaw kasi niya ng change. Abangan ka na namin, Kuya Mike. Balato daw. Wala, hindi imposible, hindi uso yung balato sa akin. So, dapat 6. Dami ko na nga naambag eh. Abunado pa nga ako. May $10 kayo. $10 ako. Oh, meron yan. Sige, mamaya. Baka naman kahit yung butal na lang. Eh hindi, Tita Edna, Eto. may euro ka dyan eh. Oo. Meron ako, may $10 pa ako. Oh, May this is 20 ako. $5 pala, hindi ano. Ha? $5 pala yun nandito. Okay, Hindi, ano, sige. Sige, Anyway, mamaya. umpisahan po natin, Let join us. Our first ambag would be Friday ulit. Friday. Ano ba yung Friday this week? 5th. Oh, yun. First ambag namin. Oo. We go 5. So, I'll post this one ulit para masamahan nyo kami. Oo, sabay-sabay po tayo. Let's join us dahil sabi nga dito ni Tita Alpha, amo ko bumalik galing cruise na magayong sa sakong niya dahil sa 1 week kain ng beef. Oh, Doktor agad. Oo, Aray. ano yan? hirap. For sure yun. The uric acid. Here we go. Watching from... Ba't ako hinihinga nyo? Si DJ Jin, pwede rin kayo mamasok. Bakit ako lang lagi ang balagoong dito? Oy, maganda yung sinabi ni Tita Alpha. Ano daw? Mag-ipon rin tayo para may sarili tayong balato. Yun ang maganda doon. Oo. Tama nga naman. Di ba? Oo. Instead na humingi kayo ng Oo. balato. Oy, posted ko na daw. Sige, sabi niya. Grabe Hirap naman kasi kayo. yung Impatient. naghihingi kayo ng balato na pwede nyo namang... Oo. Ba't ganun, no? Like, is that a Filipino thing?
Ano? In general. Obvious ba? Na kapag may nanalo, balato naman dyan. Obvious ba? I don't think it's just a Filipino thing. Oh, it's It's everywhere. an everyone thing. Nagpadala si Tita Miriam sa akin ng kanyang kinakain kanina. Oo. At nasa harap niya yung iPad niya, pinapanood tayo from Sweden. Wow. Hindi ko lang alam ano itong... Tita Miriam, alam kong may kanin ka dito. Tapos yung tubig mo... Tubig ba yan? Tubig. Tubig. Tapos kanin, daming kanin. Oo. Meron siyang gulay. Yung gulay niya is... Ini-imagine ko na lang eh. Broccoli. Sarap ng broccoli. Broccoli. Oh, May buttered broccoli ba yan? Garlic butter. Palagay ko garlic butter. Sarap niyan. Sweden di ba? Sweden. So hindi pa pwedeng yan. Hindi ko lang alam kung ano tong niluto niyang isa. May bulaklak pa eh. Ha? Pakita ko sa iyo. Rabbit ba siya? Rabbit ba siya? Ano yun yung pula? Ano sa palagay mo yan? Ano bang gusto nyo? Yung yung $5 challenge lang yung ipopost ko? Okay na yun. Para Okay, doon na lang, no? para hindi naman mabigat. Sige. Parang parang pork eh. Pork siya, no? Parang pork. Like tomato-based. Sabi niya, bangus na delata pa yan. Butter lang po. Huh? Bangus na delata po yan. Yung ano. Tapos butter lang yung nasa Yung nasa broccoli. Sarap nun. Okay yan Sarap ng buttered broccoli. Tapos ang ganda nung ano niya. Ano ba yan? Tulips? Tulips yata yung ano niya. Bulaklak niya. Tsaka may Dalawang carnation labi. Sweden di ba? Paano po yung Kuya Mike? Every week po ba? Yes, every week. Yep. Hindi, it's 5 times. Yeah. Hindi, So I'm every posting week it nagko-compound siya. So the first week is $5. $5. The Next second week, week is $10. $10. Then the following week is 15. So technically every week nagdodoble 'yon. Nagdodoble yung binabayaran nyo. Makikita nyo po doon sa template. Importante, sabay-sabay tayong lahat. Just imagine lang. Kasi kami nag-share kami ni DJ Jin dito eh. Because we wanted to be an example, di ba? So let's just assume na magkano yung kikitain natin, DJ Jin? 13,000. Together? Hindi, yung isa na, yung sa atin lang. 13,000 put together. Ko na, wait lang. Nagpo-post ako, Chief. Okay. So around 13,000. 680? Tama ba? Hindi, nandun sa template mo, di ba? Hindi. Wait. Okay, so Should sabihin be na natin, around let's just 13,000. assume na assume na lang natin na 13,500. So one person gets that amount. Okay? Imagine if all of us save, just for the sake of saving lang. 100 lang, sabihin mo na. O 1,000 sa atin na nag-save. Sabay-sabay tayo. Right? Do you know that that's at 1,000 and we save at 13 at the end of 1 year? Savings to ha? 1,000 lang po tayo. Do you know how much we actually all saved accumulatively? 1,000 people. For 13,500. You want me to tell you? Edi 13,500 times 1,000. That is 13.5 million. Because yung ginawa nyo po is like dalawa kayong $5 per week. Correct. So in that piggy bank, technically it's $10 per week. Parang Yeah. ganon. Oo. Lumalabas. So if yung mga kababayan natin nag $5 per week, So you get it's about 6,000 something. But imagine that just with 1,000 people. Just with 1,000 people. Meron ka ng 6-point-something million. Yep. Alam niyo po kung ganun lang pong gagawin natin. How many, if, assuming lang this is just thinking aloud. We all compounded that 6.5. We all compounded that 6.5 and bought a property. So no? Kahit dito pwede. Kaya yun eh. Kahit dito pwede. You can buy a small property here for that amount.
Di ba? And then we compound again. Another one. Another property. Another property. Eh di naging developer na tayo. This is just simple mathematics and simple savings. Mm-mm. Tingnan nyo lang ho yun. How much you can actually compound. Wag ho nating maliitin Ang $5. ang $5. Totoo. Wag ho nating maliitin ang bagay na we would have thought na wala naman mapapala ako diyan eh. Kaya na-post ko na ha. Okay? Pin-post ko So na siya. based on that understanding, whether the decision is yours whether you start at 5 or you start at 10. Mm-hmm. The agreement is you start. Yun na yun. The agreement is you start. Huwag nyo na hong antayin yung panahon na kasi konti lang naman maaambag ko eh. Ayun na nga inumpisa natin na mas mababa di ba? Oo. So, based on that challenge, kakayanin nyo po siya. Totoo. Kung nga kayo nga di ba, minsan sa isang linggo gumagastos kayo ng 200 eh. Mm-hmm. Di ba? Pag may allowance kayo, 200 ka agad eh. Mm-mm. Na hindi nyo alam, pagbalik nyo sa bahay, hindi nyo alam kung saan napunta yung 200 eh. O bibili kayo ng bagong damit. Ang question doon, kaya nyo ba? True. Di ba? Kaya na-post ko na. The most important thing dito is naghuhulog kayo. It's the amount is irrelevant. It is the action in which napupursige kayo doon sa inyong balato. Mm-hmm. Kaya gusto ko yung sinabi ni Tita Alpha eh. Di ba? Mag-save tayo para meron Sarili hindi tayo tayo pang manghihingi ng balato. Mm-mm. Meron tayong sariling balato. Yo. Iba. Sige. Yun. Yep. Okay, we're gonna take a break. Babalikan po namin kayo. Don't go away. Metro Plus Weather. Mainly cloudy, 1 or 2 light rain patches tomorrow, bright periods during the day. Temperatures will range between 18 and 22 degrees. Light to moderate easterly winds, fresh offshore at first. Relative humidity stands at 76%. For the outlook, warm during the day and visibility relatively low in some areas on New Year's Eve. Windy on New Year's Day, cool in the morning and at night midweek next week. And that's the weather from Metro Plus, your connect. With early diagnosis of HIV infection followed by adhering to treatment, the HIV can be suppressed and sustained at an undetectable level. The chances of transmitting HIV through sexual intercourse will be negligible, and using a condom will make it extra safe. In fact, HIV patients can also live normal lives and have healthy, uninfected babies. Learn more at aidscare.com.hk. Para sa inyong kuro-kuro opinyon at katanungan, tawag lang sa 1-834-100. 1-834-100. Pwede ring i-text, WhatsApp or Viber sa 6641-8811. 6641-8811. O di kaya pwede rin sa aming messenger, PTSHK. That's PTSHK. Isama na rin nyo ang aming email, ptshk1044@gmail.com. ptshk1044@gmail.com. Siya nga pala, check nyo na rin ang aming Facebook community page, facebook.com/PinoyTayoSanman. 9:32 sa ating programa, sabi nga ni Netsky, di ba 5 start then next week 10 ang magiging hulog. Look at the charts. Oo, Nandiyan na po yung oo. you follow the chart na po. Follow it. Ako sa akin, do it religiously. Oo, sundin nyo talaga. Di ba? It's habit forming. It's habit forming talaga eh. Parang ang sinasabi nga nung iba eh, if you eat the same food as you eat every day, you end up basically being the same weight as what You ate. you ate. Kaya gawin mo ng masarap yung food nyo. Oo. Logic yun ha, totoo yun. Oo. Pinagtatawa natin yun. Pero totoo, Totoo you are what yun. you eat eh. Kasi tandaan nyo po, the reason why sometimes nagkakaroon tayo ng sakit sa katawan is because of the fact we don't eat the right way. Mhm. Saksiyan din si DJ Jin, no? Yung mga nakasama namin 3 Sundays ago, doon sa Kowloon Park, di ba? After adjusting,
ano yung sanabi niya? Imagine mo, meron siyang ano, she had one bag bag chips. of chicheria. Bagong bili. Wow. You know what she did? She gave it away. Dahil, sabi niya, kasi nakakaramdam ho akong ganito, ganyan. Sabi ko, iwasan mo yung yan. Imagine you have to wait for you na makaramdam ka ng something. Tapos tinanong ko before sa you kanya, get up. magkano ho yung binayad nyo nan? Sabi niya, mga 60 din ho ito, 67. Sa 60-70 mo, nakabili ka na ng 60-70. Proper meal. Or, bumili ka sa palengke mo, yung 60-70 mo yan, ang dami mo nang naluto doon. Lalo na kung gulay lulutuin mo. Pang 4 weeks na rin yan. Pang isang buwan na niyang savings yun, no? Yung ano, no? $50. Yes, exactly nga. 70. Tandaan niyo po, Week 5. yung there's so many things that will happen to you when you do this, ano, mababawasan yung chichirya nyo. Then, you eat healthy. True. Dahil yung binibili mo yung $70 na yun, marami ka na mabibili nun. Diba? So, yun pa lang, ano ka na, buhay ka na nun. Uy, grabe, oh. Done printing 5 copies. Yun na. Wow. Pa-print na rin. Oo, Kapit-bahay mo mamaya. pala yan. Si Tita Joy. Kapit-bahay mo si Tita Actually, Joy. may Sa Boss extra Bebe yan. Ay, hindi. 10 nga pala yung sa'yo, no? Sige. I'll print it for you. Diba? So, ano, let's encourage each other. Diba? Wag nyo, sali na rin si Davin, oh. Si Davin is actually formerly from here. Now she's based in Singapore. Ayun, gawin mo sa Singaporean dollars. Singaporean dollars. Singaporian dollars, so ang $5 mo is what? Times 5 yata Hong Kong. Pabalato naman. Yun yan. Balato naman Oo, siya. diba? So, yun yung importance dito. It's the challenge ang importante. The value of the money is ano na yun eh. It's secondary. Secondary na siya. na. Kasi Oo. alam mo at the end of the day, makukuha mo naman siya. Yeah, it's yours naman eh. And there's no other person to blame if you don't continue with it except You. you. Ang saya. Competitive pa naman ako. Diba? Lalo na ngayon, sobrang competitive mo. Oo, imagine. Kaya nagpapaluto ka sa akin ng adobo. Off-season ko pa eh. Pwede pa eh. Pwede pa ba? Pwede pa eh. Tapos healthy naman yung adobo nyo eh. Okay, Hindi mo sure. Sure ako eh. Sure ako. Sure siya eh. Sure ako. Uy, ikaw kumain ka rin ng adobo ko. Ito, pag kumain ng adobo, ito, tahimik siya eh. Oo. Hindi, ang ginagawa ko sa adobo, kapag nagbibigay siya ng lunchbox, I'll keep it muna in the ref. Overnight. Oh, dapat. Overnight. Sasabihin ko. Nag-intensify yung flavor niya. Oh, and then the next day ko siya kakainin. Ganun yun eh. Oh, 'di ba? Nagiging jelly kasi yung taba. Oo. Tapos kapag Tapos kapag pinainit mo siya, microwave mo, tapos yung, Hindi, ang ibibigay ko sa iyo ngayon, isang Dry? manok. manok. Yes. Kasi yung may nakita na akong manok na tamang-tama sa iyo. Oo. It's just less than a kilo. It's 850 grams. Oo. Calculated. Tita Edna, with mixed sabi ni Tita red Edna, and brown and white rice. ano daw, gagawin din daw niya. Ito na lang yung gawin mo kaysa sumali ka ng paluwagan. Oo, totoo. Ako, 100%. Oo. Huwag ka nang sasali ng paluwagan, tapos 15 people kayo. Sure ka? Ang question dyan, yung 15 na yan, baka mamaya hindi pa umabot sa'yo yan. Oo. Baka wala pang... Baka Kasi- hindi pa tapos yung isang tao. Ayaw nyo na. Kasi yung takot ko sa paluwagan, okay siya, di ba? Nagro-rotate siya. Question is, kung yung mga previous, yung mga nauna na nagbayad, Oh, nakakuha na. ayaw na ngayon mag-ambag. Oo. O, di pa paano yun? Sayang ka. Kawawa ka. Diba? Kawawa ka. Ito, wala kang sisingilin, wala kang pagagalitan kung hindi sarili mo. Yes. Yun yung puntos dito. True. Okay, yung iba dyan nagtatago na kasi ayaw nilang madinig yung pagsisave. Tandaan nyo po, savings is for you. Oo. Sa'yo po ito. Walang kinalaman dito yung remittance na pinapadala mo sa Pilipinas. Hindi. It's cutting what you feel is right for you. Oo. It's different pagkatapos po, at the end of the day, meron kang panghahawakan, meron kang itatabi, and then at the end, the success is yours. Adobohin nyo kaya, kuya, may ganong kalaki ng turkey nung 26. Hindi kasi yung turkey kasi, ito lang ang sabihin ko sa iyo. It's a very, Turkey is very dry bird. very dry bird. True. And hindi siya pwedeng, ako sa akin, turkey is good yung mga natira for soup the next day.
Sobrang sarap yun. Sarap. Masarap din siya for sopas. Tapos yung kwento ko kanina kay DJ Jen, pagka yung paborito ko dating Yung ginagawa. turkey sandwich. Hindi lang turkey, isang beses nag-turkey sandwich ako. Tapos the may next cranberry day. sauce, no? Oo, tapos may konting gravy. Oo. Tapos ginawa ko, nakita ko, may yung cheese ball pa kami. Inislice ko yung isang cheese ball, nilagay ko sa turkey sandwich. Sabi ko, Queso de bola. oo. Perfect. Tapos may naisip ko, hamonado. may hamonado pa nga pala ako. Sinabay mo ba yun? Ooh! Grabing sandwich nito. Ano classic sandwich yun? Oo. Dahil she Deli explained ala to me what McCurbs. Boxing Day is. Oh, yeah, What the yeah. meaning of Boxing Day is. Yung postman daw would go around on the 26th collecting leftovers from houses. Oo. Okay yun, ha? Okay yun. Oo. That's Hindi siya talaga yung day when you open your presents. No. Oo. So yun, gawin lang natin. Ano sabi ni adobohin ko yung turkey? Parang hindi ko yata ma-imagine. Hayaan mo muna yung chicken. Ito naman, turkey ka. Hindi pa nga natutupad yung chicken ko eh. Turkey na kagad yung... Kailan ba huli na nag-adobo tayo? 5 years the chip. Ay, hindi ka pa ba when you came back? Wala pa, no? Ay, hindi Wala pa ako pa. nagluto ba? Wala Di pa ako Hindi pa, nakapunta. hindi pa. Ilang beses kong tinutokso eh. Wala pa. Oh, sige. Speaking of turkey, nakagawa na po ako ng Stock. para sa soup. Sopas time. Sige. Sarap. Punta Ako, ko kayo, mahilig Tita pa naman Doris. ako sa soup. Yung Russian borscht soup. Oo. Tapos yung konting anghang. Sarap nun. Tapos cream of mushroom, cream of chicken. Ayun, sabi ni Tita Wilma, suggest ko lang, Ask kayo sa bank directly. Meron sila like paluwagan monthly. Ibabawas sa savings mo, then may interest pa upon maturity date. Yearly, pwede mo rin siyang i-roll well, over. to me, if you've already gotten the maturity in setting aside, then the banks or other instruments will come after. Ang nagiging problema kasi dito, we're starting it to be complicated na pag naipit na tayo, we withdraw Ayaw out na of that. natin. Oo. And once you withdraw out of that in certain instruments in the bank, meron pong withdrawal O may withdrawal fee penalty. yun eh. Oo. So, ang suggestion ko lang muna for the meantime, Go for with it. something na kaya nyo. Yes. Oo, kasi actually minsan yung sa bangko nakakalula yan eh. Correct. Hindi nyo lang kasi hindi tayo very familiar with the banks and how they do Kasi things. tandaan nyo, the banks have very fine prints yan eh. Yes. Especially if it's a what you call this, if it's a Philippine bank. No? Oo. Hindi naman sa nag-aano ko, but ikaw na nga yung nagde-deposito, may withholding ka pa at the end of the year. Nakakaltasan ka na hindi mo nagagamit yung pera mo. 'Di ba? Lalo na sa mga sitwasyon na ganyan. So, my suggestion for the meantime is do it as simple as possible. It's like na nag-uumpisa tayong nagsisave sa alkansya. Yun lang. That's how simple it is. Once we've had and we've gotten the habit, sobrang galing nun. Ako dito ngayon, ang challenge ko sa lahat ng mga kasama natin. So people, kagaya ni Tito Jonathan, yung 1 month na sa January na itabi niya na. Okay? Wag lang tayo, there's 2 things that I'd like to challenge us. Na-challenge nyo na yung sarili ninyo di ba? To save. Second challenge dyan, however hard it may be, do not stop. Go lang. Tapusin nyo. Go lang. Okay? Iba. The third challenge that we have here is encourage others to join you. And then, mag-sign up po kayo. Pag sinign up na po natin yung sarili natin, sign up, di ba? Ang sign up nito sa inyo ha, hindi nowhere else. It's no other group. It's kayo Wala lang ho. talaga. The signing up is your dedication to the fund, your fund. Once this happens, what we want lang to achieve is see how many through this broadcast today and through the broadcast to encourage you next Friday when we start again. Ilan sa atin ang nag-umpisa nito after 52 weeks. Yeah. So imagine nyo po yan. If it's 100,
Right? If it's 100 dun sa tandaan nyo po sa $5, you get 6,000 plus. Sabihin na natin, that's 6.5 million. Sa 1,000. Cut that down to 500, that's 3 million. Right? Cut that to 150, that's 1 point something million. Imagine what you can do compounded everyone. Diba? Sasabi nga na pinag-uusapan lang natin. If we can Together. do that, we can buy a small flat. All of you are members of the owner of that flat. Diba? Kung ano yung kinikita ninyo. Grabe. May pera kayong kumikita doon that just compounds at the end of the day. Think about it. Yun yung literally na sinasabi natin, you're making money work for you. That's how simple it is. It's the clarity. Sabi niya, hala, na-inspire ako Diba? O, totoo yun. Mm-mm. Na, sa munting pera. Like as I said to you yesterday, hindi naman natin alam kung hanggang kailan tayo dito eh. True. So the amount of money that we spend right now, wag niyong madaliin. Kasi sometimes, yung sinasabi natin, yung explanation nga ni DJ McCurbs kanina di ba? Na pag sumobra yung natin, yung effort natin, pero hindi naman natin kaya, saan tayo pupulutin? Yep. Di ba? It is you and you alone who can only inspire you. Ako dito, ang inspiration dito is ma-inspire lang namin kayo. Nagawa namin. Some of you started, maybe some of you didn't continue. But at the end of the day, let's just continue. Sabi nga dito, ano lang tayo? Sama-sama po tayo. Imaginein mo, pinag-uusapan ito sa labas, nag-encourage lang tayo sa isang tao, hindi nyo naman kinukunan ng pera yung taong yun eh. Ini-encourage lang nyo siyang mag-save. Ayun, nag-print nga talaga si pinakita niya. Si Tita Joy. Oo, nakita ko nga eh. Sa ating focus group, di ba? Yung sa huling work parang ang hirap. Basta mahirap siya ngayon. Oo. Mahirap siya. But when you get the habit, yun yung pag-uusapan nyo na. Now you're talking about Paano big yan? things na. Paano natin itutuloy? Yes. Ano ba pwede natin gawin para ma-achieve natin yung remaining quarter Yes. nung savings? Alam mo, ito nakakatuwa dyan eh. Pag naumpisahan natin ito, then at the end of the year, kung kayo uuwi, may hinuhugot kayo. Actually, oo. May hinuhugot po kayo, hindi na kayo kailangan humiram. AKA his Bali savings. Yes. Bali refund. Bali refund project. Find that, sometimes yung mga, alam ko naman, marami na kayong, you have enough wardrobe to last you. I don't know. Ako, nabibilang ko na lang yung t-shirt ko na paulit-ulit eh. Ako may padating ng March. Kita mo Galing Canada. Thank you, Tita Baby. Pwede makitita. Hi, Tita Baby. Makikitita na rin kami. Magbabago na daw wardrobe ko eh. Nox! Nako, Tita Alpha sabi niya dito, masarap po yun. Sabi ni Tita Dory, Ano yung may masarap? iniwan ako sa ATM ko dito. Kada sahod, kapag malaki, napadala ko sa bank sa Pinas. Wow. Hindi, wala daw mo nang bibili ng Indomie. Wala na muna. Oo, wala mo Wala na muna. Basta, makikita lang niyo po, you will be so amazed how yung kinakain niyo is better. Your way of eating. Minsan, para lang makapag-save ka, you share na. Oo. Magsishare ka na. Papatlock. Magpapatlak ka na. Ayun na. Ito maganda din yung sinabi ni Tita Miriam eh. Wala nang uutang pag umuwi kasi ng Pasko kasi may savings na kayo. Yes. Yun. Diba? Yun. Ayun maganda rin yung sinasabi ni dun sa ating focus group. Isang rim pa-print, Tita Joy. Pag Sunday, mamigay sa mga nakatambay. Don't worry about the printing. Ako na mismo magpapaprint. Pupunta ako ng Mongkok. Mura lang yan eh. Yung 100 pieces na A4 is only 15 Hong Kong dollars. Ay, we. Yes. Wow. So, sa 100 na yun, marami ka na doon. Kung gusto nyo mag-savings. Yes. Ang nakakatuwa dito, you don't even have to tell them how to do it. They just have to follow the template. Oo. Then, sasabihin mo lang sa kanila,
ano ho namin to, grupo ho namin ito, no? Kung pwede lang sana, Update nyo lang kami. Update nyo lang kami Kumusta sa yung PTS. savings nyo. Yun lang yun. We're not asking for money or anything Wala, hindi at ho all. kami humingi Kasi ng at the pera. end of the day, it's gonna go back. It's Sa inyo yours. yan eh. Sa iyo yun, Oo. sa iyo yun. Walang Diba? pupuntahan to kung hindi kayo. So true. Kayo at kayo rin. Okay? Ingat lang po tayo sa mga, siyempre, may mga, ano dyan, tukso. Oo. Iwasan nyo na yung mga tukso. So true. O, sabi ni Tita Edna, babawasan ko ng pagkakape. Ayan, isa na yan. Ayan. Yan. So, instead na uminom kayo ng kape sa mga mamahaling lugar, Bumili na lang kayo ng beans nyo. bumili na kayo ng beans nyo. O pwede rin naman, mas mura, may 7-Eleven. Magkano lang yung Ay, hindi 7-Eleven na masarap. coffee? Di masarap? O, masyado lang kasi ang taste buds nito masyado mataas eh. Ako nga yung $6 dun eh. Okay na sa akin. Saan yun? Saan? Yung sa taas, sa Aeon. Yung can. Oo. No, Yung that's can. bad. That's bad. That's bad. Ayan, sinasabihan ka na ng kapatid mo. Sugar content. Hindi masarap yan. Yeah. Eh, yung black coffee yung inaano ko eh. No, even though yung can. Okay, may kape. Sorry ha. Eh, yun nga yung mura eh. Beer is free. You make your own. Dito meron no? Nga pala. Sige na, ako na yung talo. Hindi, gawin ko na lang ganito. Since di na rin naman ako nagkakape. Sayang, muntik Let me no, just hindi siya figure out nagkape how things are gonna be. Kasi, di ba, hindi tayo pinayagan dito magdala nung ano eh. Oo. Pwede Nespresso. ko nang ibaba yung aking Nespresso. Nespresso. Oh. May frother pa yon. Yung ano, yung parang one na... Hindi. Ito talagang may frother siya. Lagyan mo lang na ano, magnetic yung nagsispin. Yung nag-iikot. Not the Parang steamer. nainganyo ka, no? Magkakape na ulit ako ng masarap. Kasi yung ano na yun, magkano lang yun? $4 lang yun eh. Oo. Yung capsule. Yung capsule eh. Oh. Ayan o. Naku, mawawala na ng milkshake nito. Oh, huwag muna kayo mag-milkshake. Oo. Mag-share na lang kayo. Oo. Di ba? Ano sabi ni Tito Jonathan? Mas malaking Tatago maitatago. pag yung pambili ng kape, lalo na yung between kape. Ay, oo, yung between. Hindi na rin masarap dun eh. Oo. Snob Pati yung- kasi to eh. Pati yung ocean na ano, yung ocean na kape, yung kulay pula. Ano yung ocean na kape? Parang nawala The biggest na. ocean. Oh! Yun, hindi na rin Hindi masarap na pa yun. pwede yun. Wag na. Okay. Well, yan na. Ngayon pa lang, nag-iisip na kayo kung anong babawasan nyo eh. Di ba? O ano pa If you babawasan used to natin? drink- Gets ko. Yung ocean na kape. Nag-gets mo na? Gets ko na. Yung careful na sa comment, parang may buffeting na nangyayari. Parang gumawa ocean na kape. Anong brand Eh. yun? The biggest ocean in the... Okay, okay. Okay na? Okay Gets ko na, gets ko na. Kasi Gets baka ko na. mamaya Mahal talaga yung kape doon, ha? Mahal. Nagmamahal Tapos na siya. medyo olelats pa yung taste. Oo. o depende pa yun dun sa nagmi-mix. Oh. Ay, oo. That's why hindi na ako. Tita Cora is with us! Tita Cora! Hello, Happy New Year, Tita Cora. Oo. Ayan, si Tita Davin daw. Ice cream. Oh, lalo na dyan sa Singapore dahil Mainit dyan. may init. Sarap ang ice cream eh. Kanina pa ho kami nag-iisip ng ice cream pero nag-cake na lang po Cake kami. na lang kami. Baka kasi tamaan ulit yung throat eh. Magka-sore throat ulit. Bakit yung chocolate cake ba hindi nakakaan yan? Hindi naman kasi nilalamig yung throat mo sa chocolate cake eh. Soothing siya, no? Sige na nga. Oo. Sabayan mo lang ng tubig na maligamgam. Ayos na para- yun. Sabi nga dito, bawasan ko na po yung Kumakain sa labas. Luto na lang ako. Sino man na itlog, pag sa labas sila kakain, di na ako lalabas para kumain. Parang dadami yung kain ko sa Samsung Fan eh. Sa Samsung Fan na 30. Imbis na sa restaurant. Oo. Totoo. yun. Diba? You'll find options na, saan yung lower price na masarap pa rin. You're gonna end up like looking for stuff that will soothe yung parang Yung cravings yung mo. cravings mo pero hindi siya ganun kamahal. Oo. And also sometimes like you'll end up walking more. Yeah. Pupunta ka talaga sa may estate area. Oh, tapos We have to biglang bring him sa dumpling. Oo. We'll bring you to the dumpling place. libre mo lang kayo bukas, 'di ba? Bukas. Hindi, may ano ako bukas eh. May sundo ako bukas eh. Pwede naman lunch, di ba?
Parang Actually, ano may no? bus stop din naman dun eh. Ha? Malapit dun eh, di ba? Ang alin? May bus stop. Saan? Papunta ng airport. Malapit dun. Oh, meron. Ayun, meron. sige. Oo. Bago O, ako yun. pumunta ng Ano ba tayo? Magla-lunch ba tayo bukas? Mga 3? 3? Alas 3? Nandito Ako, na. okay lang. Okay lang ako. Ako, sige. okay ako. Sabi na 3. Tama yun. Ano na yun? Early dinner na siya. Oo. Tsaka close kasi sila na Sundays eh. Oo. Ah. At saka ito yung... Close sila ng Sundays? Oo. Sunday bukas, di ba? Sabado! Sabado, ano ka ba? Mampatuhin kita Mali ka eh. na naman. Patutulugin pa sana kita pero wag na lang. Okay! Maraming salamat po sa inyo. Bukas po, meron na naman kaming date na 3. Oo. Sige, Naman. bukas, dahil makukuha ko na yung pera ko ngayon, taya ako bukas. Ayan ha. Taya ako bukas. Sige. Bukas lang. So, tagi-isang dumpling lang kayo bukas. Yung isang malaki, may malaki dun eh. Ganun siya kalaki. Oo, may malaking dumpling. Oo. Pero masarap man. Pero Kasi it's freshly made. Yung dumpling kasi dito, akala mo nung first na dinala ako dito sa dumpling place dito sa estate, akala ko dahil sabi ko, hindi ka naman ako siguro pupunta. It's a family business Yeah. na talagang taga Shanghai sila. Okay. So masarap talaga siya. Sa Yes. Wampo Estate lang pala. Estate Oo. lang siya. Yeah. Malapit siya dun sa fast food ng town. Tito Jonathan, pasensya ka na kasi alis ka na bukas eh. Oo, wow. Wow, taya. Oo, bukas lang ang taya. Okay lang. May Chinese New Year naman. Tsaka may continuation naman kasi sa kay sa celebration niya. Oo. Before the year ends. Usually, gano'n naman eh. Usually, yung Christmas. Continuation na yung birthday mo. Hayaan mo na yan ha. Wala ka nang handa sa birthday mo. Sige, bahala na kayo dyan. Pero at least naghanda sila ngayon sa iyo ha. Kahit na wala. Si Pops kahit mo wala. naghanda, di ba? Ayun nga, naghanda sila. Wala ako eh. Ay, naintindihan At ko least yan. sinabi niya sa iyo. Kasi yung tinago niya sa iyo na hindi. Hindi. Di ba? Diba? Ay, ano, kami, Kuya Mike, hindi. Limited seating po kasi siya eh. Maliit lang yun. Maliit lang. So, hindi po tayo Tatlong tao lang magkakasya-kasya pwede. doon. Oo. Hindi tayo magkakasya-kasya doon. Hindi magkakasya. Talagang pinilit eh, no? Okay, bukas. Gatekeep pala. Sige, ano namin siya. Iba-broadcast namin. Broadcast namin siya. Oo. Bukas, para makita nyo kung saan kami kumakain. Pero it's really good. Tita Ed na naman, baka naman. Ito na naman Ito tayo. na si Baka Alam mo, naman, nasa pagkatapos Europe natin mag-start na kayo mag-ipon, Oo. wala na yung mga baka na yan. Kasi meron na kayong Oo. Cash cow. cash. Oo, di ba? Meron na kayong... Oo, Pull out. correct. So, yan. I Kita-kits can't bukas. wait next year. Oo. Mabilis na Kaya lang mo- yun. Mabilis lang Parang yan, kaya mabilis lang Oo. yan. Masaya. Kaya sabi ni Tito Jonathan, tagi-isa tayong upuan. Oo. Yun. Okay. So yan. Yan po yung ating panimula sa ating 2024. Wag na po natin masyadong asahan yung mga horoscope natin. Oo. Kung gusto niyo ng financial freedom, ito yung Kayo, oo. This is financial freedom for you. Actually, binabasa ko nga yung horoscope. Parang umuulit lang siya. Nagro-rotate lang sila eh. Oo nga, no? Oo, nagro-rotate lang yung mga horoscope nila. And I was like, in the last few years, sinasabi, I will find the one. Wala pa po yung one. 2 daw meron na. 2 ba? Oo, 2 meron Sabi na. ko na nga ba, kaya palang gulong-gulo ako. Kasi Dalawa hilig mo pala sa eh. 1 eh. Gusto ko isa lang eh. Hindi ba balay mo, 2 pwede. But why will you settle for 1 when you can have 2? Minsan kasi, mas Ay, sabay pa kami, oh. minsan kasi, less sakit ng ulo yun. Ang alin? Yung 1 2? lang. Mas masakit yung 1. Mas masakit yung 1. Dahil kung may 2 ka, nagka-problema ka sa 1, You can go to to 2. Parang pagluluto yun, when you have, pag nasira yung kalan nung isa, saan ka pupunta? Doon sa susunod. O, diba? Oh. E di, magdalawang kalan ka Oh, na. talang kalan ka na. Ayan, Sabi nga narinig nila, niyo yun, magdalawang mamangka ka sa dalawang Dalawang... si Tita Carrie yan. Ay, si Tita Carrie yun, Mamangka ka sa oo. dalawang itlog. Diba, parang mali yata. Paano ka Kaya, magkakaroon? I'm just quoting Tita Carrie. Hindi ako yung nag-ano nun. Si Tita, kay Tita Carrie yun. Sige na nga. Namimiss lang namin si Tita Carrie. Oo. Kaya kawawa ka dito talaga pag wala ka rito eh. Totoo. Kaya kailangan lagi nakatune in eh.
Sa lahat ng ating mga kasama sa araw nito, maraming salamat sa inyo. Yes. And Uy, tomorrow, Power Hits. tomorrow, special Power Hits tomorrow. Oo. The Closing it with the longest bang. Power Hits ever. Yes, 30 minutes. And the first ever interview of a Guest. live in the studio. Like physically here, present. So watch out tomorrow. Maraming salamat sa inyo. Thank you for joining us. And let us make 2024 a much prosperous and better year for everyone. Emotionally, mentally, physically, spiritually. Okay? Okay. Thank you. Susunod po natin ang ating mga kasama po sa Desitadka. Desitadka. And bukas, susunod din po their final program as well for the today. year. And tomorrow naman, Sayaman Sayaman Year. Year. Mga kasamahan po natin sa tayo. Uy, happy birthday daw, sabi ni Tita Ann. Okay. Thank you. Love you guys. Good night! Happy Bye. birthday, DJ McCurbs!